sa kabuntagon. Masagta at tao maning kalibutan. Hidayan-dayan sa nahikmatang at karamdaman. Nga nananawin, di nga mo kiran. Huwag mo padulong sa pagsalot sa kapulong. Kadughan nga walay naglalay, sa kasing-kasing nga walay nagsangay. Sama ka ng mga sinalikuan ay magamahay. Okay na buhin, sama ka sa sagagat nun. Nagi-anod alas sa buong ni mga luha. Way kinutubat, way hulong ang iyang hiduran. Ay, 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 anong sakiton man. Maayong Domingo, mga higala.